Bigla ka Hello magbawa. guys. Oo. Nandito naman si paring Mark, papakulay daw ng buhok. Kumusta pala kayo dyan? Lalo ng mga taga Bicol, Oragon, ini, kababayan no? Shout out pala dyan sa mga taga Daraga, taga Albay. Dito kami ni paring Mark. Sino yung pandukong gwapo? Sa IBM Agricultural Learning Training Center, matatagpuan sa Barangay Budyao, Daraga, Albay. Block 4, Mahalya, Mabini. Cellphone number 0919-755-2182. Makikita nyo dyan sa baba ng screen. Kaya, keep safe lang. Dadaan sa amin. Sigurado. Training center pala ito pala yung mangyayari sa mga. Mag-i-start na kami. Kukulayan si paring Mark. Kulay pink. Dadaan. Ay, mag-aantay kami dito. Sigurado dadaan. Bantayan mo dyan, Brad.